What's up mga katenga? Ngayon pag-uusapan natin ang patungkol sa reverse sneezing ng mga beagle natin. Mga katenga, hindi ako veterinary, hindi ako doktor ng mga aso, pero alam ko kung paano namin may a-avoid doon sa mga beagle namin ang reverse sneezing. Pero bago yan, ano nga ba ang reverse sneezing? Ang reverse sneezing ay yung baliktad na pag-i-sneeze ng aso. So meaning, imbis na kapag nagbabahing ka palabas, sila paloob. Para bang humihilik. Nangyayari kasi ito sa mga beagle natin kasi napaka-sensitive talaga ng ilong ng mga aso natin. Kaya nai-irritate yung pinakaloob-looban ng ilong nila. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano to ma-avoid. Pero papakita ko muna sa inyo ang itsura ng reverse sneezing. Come on, video. Okay. So para ma-avoid natin ang reverse sneezing sa mga beagle natin, kailangan nyo lang takpan ang butas ng mga ilong nila. So simpleng-simple lang yon. Takpan nyo yung isang butas ng ilong in 7 seconds and then yung kabila naman 7 seconds. Tapos i-massage nyo lang yung nasal niya ng mga tipong 10 seconds and that's it. Pwede nyo gawin yan 3 times a week. Para hindi ito mag-reverse. Yan. Yan. Massage. Yan. Massage. Tapos, tapan natin yung isang butas para sa kabila kahihinit. Dito. Yan. 7 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kabila. 1. Kabila naman. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yay! Good boy. Ngayon, ano naman ang cherry eye? Again, hindi ako doktor. Pero meron ako nakausap na vet kung paano ma-avoid ang pagkakaroon ng cherry eye. Again, ginagamit ko ang salitang avoid, hindi treatment. Pakitandaan lang po, hindi treatment kasi hindi naman ako vet. Kung ang mga aso nyo ay may malalaki ng cherry eye, pwede nyo na itong i-consult sa vet kung kailan pwedeng tanggalin o i-surgery ang mga cherry eye nila. Pero yung topic ko ngayon ay kung paano lamang maa-avoid ang pagkakaroon ng cherry eye. May nakausap akong YouTuber na vet at ito ang kanyang payo. So, para maiwasan yung cherry eye, ganito yung pagmamassage. Para rin sa mga nagmumutang aso. O kaya basa yung mata. Minamassage yan para mawala yung basa, maiwasan yung cherry eye, tsaka yung pagmumuta palagi. Okay, ganito yan. Dito sa dulo, yan, ikot-ikot mo lang. Okay? Hawakan mo siya sa ilalim, dito, yan. Tapos massage. Gentle lang. Siyempre kailangan malinis yung kamay. Tapos hagod. Papulik. Tapos massage. Diyan malabas yung luha. Yan. Yan, massage. Ngayon kung may cherry eye yan, aside sa massage, pwede mo rin siyang patakan ng maligamgam na tubig. Okay? Ganun lang. Kabila ang mata. Okay? So mga katenga, ayan. So habang mas maaga, maganda yung na-avoid na natin yung mga possible na mangyayari sa mga beagle natin. Hindi naman yan kakain ng malaking oras. Simpleng-simple lang naman yan, di ba? So, mas maganda yan kesa magkaroon tayo ng problema sa mga beagle natin. So I hope may mga natutunan kayo. Please subscribe, like, and share na rin.